Hi guys! May good news ako sa inyo, just now. Alam nyo ba, napahiya na si Risa Ontiveros. Dahil, ngayon lang, sinabi ni Pangulong Duterte na ang lahat ng OFWs ay meron ng mandatory, ay hindi na mandatory ang bayad sa PhilHealth, kung hindi voluntary. Well, Risa Ontiveros, paano na kayo? Siguro binibilang-bilang nyo na yung mga kikitain nyo, no? Well, ayan na nga, binasag na ni Tatay Digong ang pag-aaklas namin. So, paano ba yan? Nanalo kami. Nanalo ang mga OFW. Kasi, huwag nyo nang balakin na siraan ang pamahalaang Duterte sa mga OFW. Tsaka, huwag nyo nang sirain. Dahil solid na. Sumunod na lang kayo. Kung ako sa inyo, mga dilawan, magpakabait na kayo ngayon pa lang. Para sakaling maboto-boto pa kayo sa susunod na eleksyon. Sa dami pa naman ng OFW, hindi nyo ba kami kailangan? Dapat nga nagpapakabait kayo sa amin eh. Diba? Dapat nagpapakabait kayong mga dahil sa inyo, dahil sa amin, may ginagatasan kayo. Pero huwag naman sobra. Ayun tuloy, nabubuking yung scam nyo. Diba? Yung mga ghost patient. Asan na yung mga ghost patient na umabot ng bilyong piso? Asaan na yun napunta? So, dahil sa ghost patient na yun, sino ba tong ghost patient na to? Baka ikaw to si Risa Ontiveros eh. Ikaw po ba to? Dahil siguro naisip nyo na magkaroon ng another 3% dahil nag-zero balance na ang PhilHealth ngayon. Walang pera ang PhilHealth dahil dyan sa COVID-19. Ganun ba? So, kaya kailangan nyo mapataas talaga ng bongga. Kaya ang gagawin nyo, yung makukuha nyo sa amin, lalagay nyo lang sa bulsa nyo. Diba? Huwag masyadong ganun. Huwag masyadong gahaman. Ayan tuloy. Nagiging happy kayo, sandali lang, tapos nawawala agad yung pagiging happy nyo. Like Lensilawan. Si Lensilawan, pinasikat nyo in a time weeks frame lang. Tapos wala na. So, si Duterte pa rin yung nagwag eh. Ano nangyari? Pag gagawa kayo ng kwento, dapat yung pang mahaba. Parang telenovela. Yung mga pang Cardoba, yung tignan mo yung palabas ni Cardo, ang haba. Dapat ganun. Dapat mga ganung style para swabe yung kitaan nyo sa YouTube man o sa page man, di ba? Para malawak yung takbo natin. Hindi yung in-announce nyo ngayon. Makalawa. Point. Binangko na ni Tatay Digong. Wala na. Isip-isip kayo ng ano, matinik na issue. Para din naman may ibablog kami, di ba? Para din makatulong kayo sa amin. Tsaka yung mainit na init na issue na yung papatulan naman ni Tatay Digong. Katulad niyan, hindi naman pinatulan yung 3% niyo para sa mga OFW. Di nga. Tapos hindi niyo pinauwi si Lensilawan. Wala nang video. Nga. Gusto nyo kasi yung biglang sikat pero hindi nagtatagal. Dapat pag biglang sikat yung tagal. Tignan mo si Tatay, ilang taon na sa presidente, hanggang ngayon sikat pa din. Saan ka? Di boom, panis kayo na naman. Boom, panis. Kaya yan guys, kung ako sa inyo, mag-isip na kayo mga dilawan, yung mga naninirang puri dyan, yung mga magagaling na manira. Gawa na kayo ng panibago. Isip na kayo panibago. Laos na yung mga nakaraan nyo. So,
Maraming salamat na lang sa mga nag-subscribe. Sa hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel and please click the tiny bell para sigurado kayo updated sa aking mga video. Tulog na tayo guys. Bye-bye!